Grabe ang lamig. Ang ganda tingnan, no? Eh, ngayon lang to nag-snow na dito ngayon sa Japan. Nag-umpisa lang siya mga 1 PM yata. Nag-snow. Tapos ngayon, mga 5 PM na dito sa Japan. Ano? So medyo madilim na kasi winter time ngayon eh. Madaling magdilim dito sa Japan. Ang lamig. Ang ganda tingnan, oh. Lamig. So pauwi na tayo ngayon kasi ang lakas ng snow. Yan oh. Malaki siya, malaki yung snow pag tumama sa'yo. Pero pagdating sa babaan na siya, nagiging liquid siya. Ang lamig. Tapos mahaba pa yung lakarin natin. Mga 15 minutes pa papunta station. Oh, yan oh. Pag wala kang payong, wala. Basa ka talaga. Malaki yung snow. Malaki yung patak ng snow. Basa ka talaga. Grabe. Ngayon lang to nag-umpisa sa Tokyo. Last time, nag-snow na rin nung January. Ngayon, bumalik naman siya. Snowing na naman. Mamaya nito, lakas na nito. Lamig. So, lang. Ganito talaga buhay sa abroad. Yan, lalakad lang tayo. Wala tayong sasakyan eh. Hindi katulad dyan sa Pinas. Masakay-sakay tayo ng sasakyan. Dito, lakad lang tayo. Kahit ang lamig, tiis lang. Grabe ang lamig. Yan oh, malakas yung snow. Titingnan mo yan oh. Ang laki niyan. Malaki yan pag tumama sa'yo. Basang-basa ka talaga niyan. No? So mamaya nito, punong snow na to itong mga daan na to. Ang lakas ng snow na yan. Oh, tignan mo yung snow oh. Lakas niyan. Oh, pag tamaan ka niyan, oh. Ang laki talaga ng snow. Oh. Malakas siya. Yan, ang lakas na. Ito, hirap na maglakad nito pag ganito. Delikado na ito sa mas slide tayo nito. Lakas ng palakas na talaga. Ayan oh, ang dami niya. Kanina wala pa to. Tingnan niyo yung daan oh. Yan. Yung lahat yan. Mag-cover na yan ng snow mamaya. Ang lakas kasi nito. Mamayang gabi nito, grabe na to. Punong-puno na to. So, yan, maglalakad pa tayo na mula dito, nandito ako sa station eh. Papunta ng bahay. 16 minutes by walk pa. Wala namang dumadaan dito na mga transportation yan oh. Dito lahat naglalakad lang. Kahit masyadong malamig o umuulan. Naglalakad lang mga tao dito. Yan, ang laki niyan oh. Tingnan niyo oh. Ang laki niyan. Ang laki ng snow. Mabuti na lang pagdating sa baba, naging tubig. Pero yung iba doon sa dry na mga nagiging snow talaga, nag-ipon-ipon. Dito basa to na road eh. Kasi kanina umulan. So yan, hindi siya makadevelop. Baka mamaya to. Pero yung iba, tingnan nyo doon oh. Yan oh. Ayan oh. Snow na dito. Dito sa road na to, basa. Pero dito, ayan, nag-ipon na yung mga puti oh. Mamaya, wala na to. Ang kapal na nito. Ang hirap pa naman maglakad pag nag-snow. Kasi ma-slide
slide masyado. Lakas ng train, no? Dito tayo maglakad sa ano. Dito tayo sa walang snow. Ang hirap doon. Baka ma-slide tayo. Delikado tayo dyan. Lakas ng snow na to. Grabe, oh. Laki. Puno talaga ito mamaya. Ang lakas. Ang layo pa ng lakarin natin, no? Tiis-tiis lang talaga. Ganito talaga yung ano, location ng ano, bahay ko dito sa ano, sa Japan. So doon, no, puti na halos doon sa gilid ng daanan, no. Ang daming bike, oh. Ganyan dito yung mga ano, nakapark lang lahat dito yung mga bike. Ito yung parking area ng mga bicycle. Oh, ang daming nagbabike dito talaga sa Japan. Tingnan niyo yung mga tao, naglalakad lang. Kahit mamaya puno to ng snow, maglalakad lang mga tao dito. Wala kang makikita diyan ano. Kunti lang yung dadaan dito na may kutsi. Naglalakad lang talaga dito. Yung iba may bike. Ako may bike din ako kaso hindi ko dinala ngayon. Ang hirap na to magbike pag ganito. Delikado. Sliding talaga to. So itong snow na to, maganda lang to sa umpisa eh. Lalo na pag ano, first time mo makikita ng snow. Enjoy na enjoy ka. Pero pag matagal na, wala na. Problema na siya. Nagiging problema na yung snow. Kasi ang hirap ng buhay pag may snow. Ang lamig, mahirap pag ano, maglakad. Hindi ka makapasyal. Ang hirap lumabas sa bahay. Ang masyadong malamig. So paano yung trabaho natin araw-araw pag ganito? Hirap talaga. Pero nung umpisa ko dito sa Japan, una kong nakita ng snow yon. Ang saya talaga ng ano, experience. Grabe ang lamig. Lamig. So, ano, makapal na yung snow dito sa ano, sa daan. Hirap na ano, maglakad. So standby naman tayo ngayon dito sa bahay. Bago lang tayo. Kasi ang lamig na. Ganda na tingnan, no? Lakas na. So dito sa Japan pag ano, December to March, kung gusto mo ng snow, mahilig ka sa malamig, yan yung mga months na ano, pumunta ka ng Japan. Pero sa akin, ayaw ko ng ano, winter time. Ang hirap ng buhay ng winter time. Ang hirap talaga. Maganda dito sa Japan, ano, October, September, October months. Ganda pumunta dito sa Japan. Kasi maganda yung klima. Hindi masyadong malamig, hindi rin mainit. Grabe na yung snow. Yan, no, ang kapal na, no. Grabe, ang ganda tingnan, no. Yung hindi pa nakakita ng snow, for sure mag-i-enjoy ka talaga pag ganito, oh. Ano? Ang ganda na tingnan naman niya, puting puti, malamig siya. Kaya mo naman, lalo na sa atin mga Pinoy na ano, hindi tayo masyadong sanay sa snow. Sa umpisa, siguro mag-i-enjoy ka talaga. Pero pag matagalan na, ang hirap. Yan, oh, ang kapal na niyan. Kanina, wala pa to.
Parang ulan lang siya. Ngayon wala na. Ang kapal na ng snow. Oh. Grabe na snow to. Mamaya nito wala na to. Ang kapal na nito. Grabe naman to. Walang tao. Ang ganda tingnan ng park. Puting-puti. Upo muna tayo dito. Lamig. Thank you pala sa lahat ng nanonood ng mga channel ko. Umabot na tayo ng 500,000 plus viewers. So maraming salamat sa iyo na nanonood nitong vlog ko lagi. Patuloy lang kayong suporta guys. The Wanderer of Japan. Grabe ang lamig. Lamig dito, walang katao-tao. Ang ganda tingnan. Ang puti-puti oh. Pwede ka maglaro dyan kung gusto mo. Ayan oh. Pwede ka mag-dive dyan. Mga bata siguro dito, ang saya siguro. Ayan oh. Ganda ng park. Yan. Ang sarap. Ang lamig, grabe. Malapit na tayo sa bahay. Wala na. Ang lamig. Grabe ang lamig. Pambihira. Galing pa naman ako sa sa lagnat tsaka ubo-sipon. Ngayon bumalik na naman tong snow na to. Ang lamig. Ay. So tingnan nyo. So puti na lahat. So mamaya nito, masyadong makapal na to. Mahirap na to daanan ng mga sasakyan. Ganda tingnan no. So dito tayo nakatira. Tahimik dito yung yung lugar ko na tinitirahan dito sa Japan. Maganda siya, parang probinsya siya. Ganito, mga bahay-bahay. Maganda dito, tahimik. Tapos sa harap yan mga park. Maganda siya. Kasi pwede ka dito mag-jogging, maglaro. God, marami dito. Tingnan mo yung pa. Naglalaro ng snow. TikTok yata yan eh. Grabe ang lamig. So dito na tayo sa apartment ko dito sa Japan. Ito dati bahay to. Ngayon gawan yata ng bagong bahay siguro to or apartment. Ito yung mga bahay sa Japan. Tahimik, parang walang mga tao. Nakatago lahat. Ang lamig kasi.
Mamaya, paano na to makadaan dito? Ay, sabi, ang lamig. Ang dulas na ng daan. So, dito na tayo. Dito ako nakatira. Yan. So, dito na tayo sa bahay.